Hey mga paps, good afternoon. Weekend fun kami. Kadto kami sa Esplanade. Jogging ko to. Tala be, pakadto na kami be. Sige, okay. Pahalin pala kami sa balay. Okay. Sige, bye-bye. Alright, so yes, weekend fun kami. Kadto kami sa Esplanade. Jogging ko to because I need the exercise. Sugato namon ang iyang sister, kagang bata, isang sister ya, si Baby Ball. But before we go to Esplanade, mahapit kami anay sa SM City kay hatag ko tong bayad ko sa mga t-shirts para sa amon nga reunion. But for now, we will proceed to Demokrasya and sugat the bayaw and the hinablos. Okay? Let's go, kids! Yes, they're so excited. Okay, let's go! Hi, Ball! Okay, upod ka? Yes, yes. Hello, daw ba kubog tawo? Okay, ready ka na, Ball? Ready. Okay, jogging to, Ball, ha? Yes. O, tabla, tambok ka na, oh. Okay. Bye! Bye! Nag-shoot time lang. Thanks! Yuri! Bye-bye! Okay, so ari kami subong sa SM, may hatag lang ko ding bayad Kagamay nga lagaw kay mainit pa man maglagan subong. Si Ball, Hi Ball. Hello. Hello. Sunday family time, Okay, so nagasikaso ko din sa mga balay na namon sa reunion namon. So, yes, amo din mga batchmates ko. Okay. Amo din mga gwapo. So, nasa mong buyunan. Big legs and the sizes. Kaya si madam mo, ang ka-spearhead gito. Guys. Hello, viewer. Ano name mo? Jasmine. Katanaw ka Ilonggo dad? Okay, katanaw ka YouTube. May channel ka man? God? Sige. Ang ba channel mo? Ano yung mag-channel? Over. Siyempre. Okay na channel mo? Okay. Kita ta ha. Okay. Ang channel ya is na Synchro Star. Synchro Star. Okay. Subscribe ka mo ha. Okay. Pamahawa na yan before tugmal. Lakati. Ate Ball. Come on, Ball. Routing. So may another viewer naman ako na-meet. So ano anong name mo? Ang Taidos. Taidos. T-I-D-U-S. Okay, ang channel. Anong channel? T-I-D-U-S. Mo ng channel. Okay. Anong real name mo? Joshua Taidos. Joshua Titles. Alright, subscribe ka mo sa channel ya. Subscribe. Alright. Ilonggo na. Okay. Damo lang ko na-meet subong sa SM. Basta Domingo, damo. Si Ninya. Okay. Okay na, tapos ng mga duties namon dito sa SM. Why na init? So ma-proceed na kami sa Esplanade. Pwede na kami to jogging. May bike pa sa Esplanade. May bike, mabike ka. Try ko na. Sige. Okay. Okay, ready na kami nakapark na kami comfortably. Go. So mailis lang ko sa akon nga running get up kag maglagan while ang mga kids mahampang-hampang.
Okay na, pwede na kalagan. So amo ning esplanade path nga ginasunod namon lagan kaglaktan. Damo de exercise iban ga walking, iban ga jogging, iban ga practice kid sang lagan ni dasig. Pende Okay. So ang plan is mga kids malakatat para ma-exercise man sila. Si Bol ma-practice ang iyang jogging man. Grabe katlaw yo. Nasunlog ako. Okay ka lang? Okay ka lang? Okay ka lang? Okay lang? Okay lang? Okay, sige. Ihatag ko ng kamera kay Ilonggo ma'am kay ma-start na ko sang lagan ko. I hope may gana si Ilonggo ma'am mag-video-video sa akong samtang lagan ko. Kali kisa tamad di siyang daan. Videoan mo ko ma'am sa. Ma'ams, videoan mo ko maglagan ko. Hindi ka frequent. Hindi, bala ka discard mo na. Okay? Wala. Okay. Ball. Ano to, ball? Wow. Wow. Ako na pinag-jogging ko tapos. Ha? Ikaw siguro. Apo. Oh, nice. Pwede na pala. It's nice. Okay, so nanyapon kami this Afrix. There is Smallville. Meanwhile, may meeting yun sa babaw. So masaka na to. Kaya ma-attend ko meeting. Takop naman na Ilonggo dado. Okay, so ang meeting namon daw patapos naman daw okay na. Importante yung mga financial matters kag mga pagkaon maasikaso na bala para pagabot sa reunion tayo yun. Okay. So ako na yung mga brains behind the brains behind the reunion. Okay. Actually, ari lang ko diya para magkaon. Why ko diya contribution? Salamat sa Afrix, okay, kay Mingle. Arata siya. Okay. Thank you very much. Okay, so mga paps, thank you sa pagupod. Amo mo lang na nga mo nga adlaw sa bong this weekend. So family time / meeting for the reunion. Papuli na kami So thanks for watching.